for today's video ay mag-unbox kami ng aking Akira. Ayan. So, ito yung in-order namin. And ang pangalan ng in-order namin ay Hanger Hook Coat No Drill Door for Wall Tower Bathroom Accessories. So, ang price po niya is 378 pesos and per piece po niya is 189. So, kasama na po yung shipping fee po doon. So, sa Shopee. Okay. Okay, let's start. Okay na. Ako na magkakat. Okay, simulan na namin ang mag-open. Ano ha? Excited? Excited po siya, mas excited po siya ka. Kaya may stress. Ang balong kasi very safe talaga siya. Bakit? Ano ba kasi mo? Medyo makapal yung balot niya. Ang daming kinatupit. Parang safe na safe kasi maulan. So siguro kaya binalutan nila ng ganito kadaming balot para hindi mabasahin dito. Para maging safe yung product. Ito yung order namin. So let's open this. So let's open. Kasi siya, English pa English. May pa-English po siya. Okay. Ayan, so color block siya. So fine po. And syempre may screw din siya. Kung maganda naman siya. Ay, meron din siyang adhesive. Ayan, MF adhesive. So, pandikit siya. So, no drill kasi siya. Okay natin. Okay, okay na lang. Steel siya. So, 5 hooks siya, and steel siya, made of steel. So, yan. So, steel po siya, and 5 hooks. So, very safe po siya. So, in-order namin is black para iwas dumi siya. Pag void kasi kitang-kita mo yung dumi sa black. Siyempre, for sale. Saka mas maganda kasi siya. And, siyempre, may kasama siyang mga hook. Ayan. So, both sides. And syempre, ito na yung sinabi ko na may adhesive din siyang kasama. So, pwede ka mamili kung anong gusto mo. Pwede mong idikit, pwede mong i-tornil. Okay, so maganda ba siya, Ki? Maganda? Okay, ito na po siya. Okay, thanks for watching. Bye! See you on my next video. Bye! Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.